po ay magluluto po tayo ng yema. Gamit lamang po ang dalawang ingredients. So, ano po yung mga ingredients natin? Ito po, butter. 3 kutsara po ng butter. Okay, tutunawin lang po natin ito sa medium heat. Yan po, malapit na po matunaw lahat. Ito, tunaw na po. Ngayon, ay ilalagay po natin ang ating condensed milk. Gamit po ako ng dalawang maliliit po na condensed milk. Ilagay ko lang po. Pagkatapos po ay hahaluin lang po natin ito ng mabuti. Haluin lang po natin ito hanggang sa ito po ay medyo matitigas po konti. Hindi na po siya masyado ano po, parang tubig. Inahalo-halo-halo ko lang po. Gamit ko yung spatula. Siya. Ito muna po. Ito. Kumukulo na po siya. Ang sarap na po ng amoy. Yan, pwede na po siya. Kung napapansin nyo po, ano na po siya. Medyo tumitigas na po. Kaya pwede na po itong hanguin. Tapos, papalamigin lang po natin ito.